Sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Mikas. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Bethlehem Ephrata, bagamat pinakamaliit ka sa mga angkan ng Yuda, sa iyo magmumula ang isang maghahari sa Israel. Ang pinagmulay buhat pa sa una, mula pa noong unang panahon. Kaya nga, ang bayan ng Panginoon ay ibibigay niya sa kamay ng mga kaaway, hanggang sa isilang ng babae ang sanggol na maghahari. Pagkatapos, babalik sa Israel ang nalabi sa bansang ito. Pagdating ng haring yaon, pamamahalaan niya ang Israel sa pamamagitan ng kaniyang kapangyarihan ng Panginoon. Taglay niya ang kadakilaan ng pangalan ng Panginoon na kaniyang Diyos. At ang Israel ay mamumuhay ng ligtas sapagkat ang haring yaon ay kikilalanin ng buong sanlibutan. Sa kanya magmumula ang kapayapaan natin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kirubin. Kami ay tulungan sa taglay mong lakas, kami ay ligtas at tubusin sa hirap. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ika'y manunumbalik, O Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin, ang iyong iligtas. Lumapit ka sana sa puno na ubas, at itanim mo ang iyong iligtas. Yaong punong iyon ang pinalalagumot iyong pinalalakas. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan. Yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan. At kung pag nagkagayon, magbalit ka't di na magtatakil sa iyo kailanman. Kaming pasiglahi, aming pupurihin ang iyong pangalan. Akitin mo, Poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Noong si Kristo'y manaog sa sanlibutan, sinabi niya sa Diyos, ang mga hain at handog ng mahayop ay hindi mo ibig. Kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na susunugin at ang mga handog dahil sa kasalanan. Kaya't aking sinasabi, narito ako, O Diyos, upang tupdin ang iyong kalooban. Ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin. Sinabi muna niya, hindi mo inibig o kinalugdan ang mga hain at handog na mga hayop, mga handog na susunugin, at mga handog dahil sa kasalanan. Bagamat ito'y inihahandog ayon sa kautusan. Sa kaniya sinabi, narito ako upang tupdin ang iyong kalooban. Inalis ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng handog ni Kristo.
At dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos, nilinis tayo ni Hesukristo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng kanyang sarili at sa iyo'y sapat na. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Narito ang lingkod ng Diyos, maganap nawa ng lubos ang salitan mong kaloob. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, ipinahayag ni Maria ang awit na ito. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking spirito dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon ako'y tatawaging mapalad sa lahat ng lahi, dahil sa dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalong mga isipan. Ibinaksak niya ang mahari mula sa kanilang trono at itinaas ang nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Nanatili si Maria kay Elizabeth na may 3 buwan at saka umuwi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Napansin po ninyo ay sinindahan natin ang ika-4 na kandila sa ating korona ng Adbyento dahil ngayon po ay ika-4 na linggo
ng Adbyento. At ito po ang pagwawakas ng panahon ng paghahanda sa sasapit na Kapaskuhan. At gayon din ay ika-7 araw ng ating pakisimbang gabi. Bagay na para sa atin ay nakakalugod kasi nalalapit na ang ating inaantay, ang pagsilang ng Panginoon. Pagdiriwang na makahulugan kung ito ay sinimula ng may taimtim na panalangin at pagdidifusyon at naisin na itong ginagawa natin araw-araw. Simula ng unang araw ng simbang gabi hanggang ngayon at ang mga darating pang mga araw. At ang sinimulan natin na panahon ng Adbyento, una, pangalawa, pangatlo, at ngayon ay pang-apat. Magkakaroon ito ng bisa lamang kung ito ay nag-ugat sa ating kalooban, sa ating mga puso, na katulad ni Maria ay umawit na kagalakan sa ating mahal na Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Ang awiting Magnificat ay madalas na dinadasal yan, lalo na pag gabi sa Liturgy of Hours. Awitin na magpapaalala sa atin ang kagandahang loob ng Diyos sa lahat ng henerasyon, na ngayon si Maria sa kanyang awit ay inisa-isa niya yun. Bagay na napakaganda na tayo tinitingnan natin ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa atin. Hindi lamang tayo titingnan yung ngayon, kundi titingnan natin itong nakaraan na napakaraming mabubuting bagay na tinanggap natin. Ngayon at sa mga darating pang panahon. Ito ang tunay na pagpapasalamat. Ito ang isang napakagandang regalo na tinatanggap natin araw-araw. Dahil ito ay ating papahalagahan. Katulad ng sinabi ni Maria, lahat na nasa abang lingkod ay itinaas ng Panginoon. Pero yung mga nagmamalaki, mga palalo at mga mayayabang, ito ay ibinababa ng Diyos. Isang paanyaya din sa atin na patuloy tayong maging mapagpakumbaba. Mapagpakilala natin ang ating tunay na pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Kanya bilang Kanyang abang alipin. Katulad ni Maria ay tumugon dito ng buong pagmamahal. Kaya mga kapatid, pagsumikapan natin na mamuhay ng mabuti at gumawa din ng mabuti sa ating kapwa. Dahil ito ang maghahatid sa atin sa tunay na kaligayahan. Kaya nga kung mapapansin ninyo, ang ating mga kantang pang-Christmas ay puros masasaya. Dahil ito ay tanda ng panahon na ating ipagdiriwang. Si Kristo ang hari ng kapayapaan. Siya na ibinunyi na maanghel sa kalangitan at na mga pastol. Ang ating kanta, Joy to the World, o sana sa kaitaasan, sabi ng maanghel. Naway ito maawiting masasahin na to ay patuloy na mamutawi sa ating bibig at sa ating pamumuhay. Upang sa ganon, tayong mga Kristiyano na tinaguriang o mayroong katangian na dapat ay masayahin, ay maipakita natin sa mundo na tigib ng pagdurusa, sakit, pagsubok, kahirapan, gera at patayan, ay makita sa atin itong pag-asa. Hindi lahat ay magtatapos sa kawalan, kundi ito ay isa lamang daan upang maranasan natin ang tunay na pagpapala ng Diyos at ng Kanyang pag-ibig na maghahatid ng tunay na kaligayahan. Kaya ngayon pa lang ay binabati ko na kayo ng Merry Christmas. At itong Merry Christmas na ito, hindi lang man dahil ngayong Pasko lang, kundi maging masayahin tayo sa lahat ng araw na darating sa ating buhay. Dahil ang kasayahan ay tunay na regalo, pagpapala at grasya ng Diyos sa ating lahat. Amen. Magsitayo po lahat para sa pagpapahayag ng pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa.
Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Diyos, Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Kasama nina Elizabeth at Maria ang kabanal-banalan, tayo dumulog at magsumamo kay Jesus na ating tagapagligtas. At sa bawat kahilingan ay ating itutugon, halina, Panginoong Jesus, halina. Halina, Panginoong Jesus, halina. Panginoong Jesus, sa mula pa man, kaisa ka na ng Ama. Halina ngayon at bigyan kami ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Salita ng buhay, ikaw ang aming dakilang lumikha at tanging pag-asa. Halina't tubusin ang gawa ng iyong mga kamay. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Anak ng Diyos, nang dahil sa pag-ibig mo sa amin, di ka nag-atubiling magkatawang tao. Halina't palayain kami sa kapangyarihan ng kamatayan. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Karangalan ng Ama, ikaw ang bukal ng aming pag-asa sa mundong binabalot ng kadiliman ng sakit at kasalanan. Halina't balutin kami ng iyong liwanag. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Anak ng kalinis-linisang ina, halina't bahaginan kami ng iyong walang hanggang kalwalhatian. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Para sa ating pagsalubong sa taon ng Jubileo, palakasinawa nito ang ating pananampalataya at magtulungan tayong makilala ang Panginoong muling nabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Panginoon Jesus, itulot mong maging bukas ang aming kalooban at mapuspusnawa kami ng pananabik na gaya ng Mariang kabanal-banalan sa paghahanda para sa iyong pagsilang. Ikaw na nabubuhay tagahari, kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahandog ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga panalangin at alay. Sa anumang kakulangan na aming abang nakayanan, naway ang pag-ibig mo ang magbibigay kapupunan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng propeta. Ang pagsilang niya ay pinananabikan ng mahal na Birhen, kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayon pinaghahandaan namin ang maligayang araw na kanyang pagsilang. Kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa na maanghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mo lahat kaloob na to, banal ang kaloob na to, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang maalagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot siyang kalis sa kanyang maalagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ay yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin na aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kay isa na mahal na Birhen Maria, ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kalis ni isang esposo, kay isa na maapostol at lahat na mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili na manakagagil na utos sa turo ng mabatalang aral, buong pag-ibig nating ipahayag ang Ama namin. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan na dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. O Panginoong Hesukristo, sinabi mong sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa iyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala.
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo lahat. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Narito mga kapatid, si Jesus ang Kordero ng Diyos. Narito siya nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad tayong tatanggap sa Kanya sa banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa iyong banal na salo-salo, ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong nilikhang bagay na dapat namin gamitin upang kami sumapit sa iyong piling sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang susunod niyo pong ihahandog para sa ating mga kapuspal na kapatid ay ang sliced bread po. So lahat po ng maghahandog ngayon ay buong pasasalamat po namin pinapaabot sa inyo at higit sa lahat po sa mga maliliit na bagay na pwede niyong iambag para sa ating mga kapuspalad na mga kapatid. Marami pong salamat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Naniniwala kayo na ang anak ng Diyos ay nagkatawang tao sa sinapupunan ng Birhen Maria. Naway magtamo kayo ng galak at kapayapaan sa kanyang nalalapit na pagsilang. Amen. Amen. Iniligtas kayo ni Kristo sa pamamagitan ng pagtupad sa plano ng Ama. Kayo naway maging masunuring mga anak tulad niya. Amen. Isinilang si Kristo upang dulutan ng biyaya at kapayapaan ang sangkatauhan. Puspusin niya nawa kayo ng kaloob ng wala hanggang buhay. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo ay manaog nawa sa inyo at manatili magpasawalang hanggan. Amen. Tapos ng banal na pagdiriwang ng misa, humayo kay taglayin ang kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos.